Hoy! Hoy! Pagsubok, dahan-dahan. Hoy, kailangan tinidor lang ha. Yan, pwedeng ipalabas yan sa Christmas party natin ng homeowners. Ganito ang homeowners ng TV5. Ganito lumamo, ganito kasaya. Sabihin ng ibang homeowners, ba't di kayo nag-join? Hindi sila nag-join eh. Ito naman naka-plug naman ito sa Channel 7. Sila naman. Ang channel yun. Yung TV5. Bakit sila? Naka-plug eh. Naka-plug ito sa Channel 7 at saka Channel 2. Hindi sila sumalay. Yun lang. Ah, sarap. Ay, nako. May nag-over the bakod pa. Oh. Subo, yung pagsubo. Tuloy pa rin ito. Ayun sila, ayun. Sige. Pakabusog kayo. Overnight pa raw tayo dito. Parang awa mo na yung na ng fried chicken. Ako ayoko na ng chicken talaga. Awa mo na. Bakit? Na umay na sila sa langit. Umay na ako. Chicken. Yan, bagoong. Alam mo ba kung ano yung mabaho? Yan ang masarap. Yung mabangtot, yun ang masarap. Hindi daw bumabaho. Inaamoy-amoy pa nga yan sa gabi. Sinisimas-simas pa. Sinisimas-simas pa. Inaamoy-amoy pa. Ano sabi niya si Rani? Bawat tumingin? Bawat tumingin. Mabaho. Mabaho. Sige.